What's up guys? Isang magandang tanghali sa lahat. Ayan, naanyayahan tayo ni Sir Ian sa kanyang kusina upang magmukbang ng samgyupsal. Alright, let's go. Samahan niyo kami kumain at magpakabusog ngayong tanghali. Alright. Mga feeling Korean na teachers. Ako sa sila nag-imbitahan, isang bumili kami. Kasi walang announcement. Last year, sir, dyan kami. Wala dyan ako. Ayun. Tapos dalawa sir na ganyan, no? Meron din ako ganyan sa bahay. Next time. Next time, tadali natin. Sarap. Sipit-sipit din. Nawala ko dahil kung nawala kasi system ako. Hindi ko kaya ang sistema ng solar system. Hindi mas madalami sa sistema dyan sa ano. Laog. Nataan yung system sa loob. Wala ng party, mga ganyan. Okay lang. Sa ano ngayon? Magsarili na lang ano party yan. Sa ano mo nang sabihin for ba? Expectation is 2 years sabi the... kita nagasabi, ay di ba, 1 year pa man kami sabi, pero sabi ka sabi rin Last party. year, nagsadiri din kita. May party naman pero clean up na. Sisaro ko din dyan ng chopstick para baby ang paulo niya. Pag magbilang ka ulo. Pero feeling ko binako lang ng paulo mo today. Hindi ko alam, hindi ko mag-effect ko sa ako init. Parehas kami ni Jeff Ubis na. Ano flavor? Nag-BMI ka, ma'am? Ako na sa borderline na din ako. My God, oh my God. Iyo. Iyo sa health. Bako yan. This is hot dog. This is kimchi. This is gocho. Kuya, piping na saan? Kuya, utas may bunay pa ba dyan? Ayan na si Mami Nanso. Ha? Idarang ano, rice cooker. Hindi, yung katabi ka na green, oh. Yan. Bakal pa dapat ang maluto. Sisa yung nagtarang? May maluto siya? Uy, tugtog na sa Ano na kita? Unsent mo naman. Ginagitan ako, kaya na din. Dek ko na din. Dahil, balik yan. Pagkakaon, Paligay mo. Ay, Kanina sabi ko, ano, dahil mo naman niya ako sinabay sa maluto. Sabi niya, sabi ko kanya dyan, tadakong nangyayang. Akala ko nagkakaroon siya. Akala ko may bigyan kasabay man ng ganyan. Daw ko yung maluto niya? Sabi niya, bilang ko yung kusina mo. Anyway, may kusina kami. Waka, niya si Erms. Tawagan niya. Dahil mapa-LCC, ay mapa-SMC ba na? Pwede ko ano? Bilog-bilog na siyang gate-gate. Hindi niya nakakakakili. Masambit dapat, kaso nga ni si Chami daw nakulot ang payo. Tapos pag-abot ko oras, yung si Chami, si Paong ko ko inyo. Kung pwede naman, Ay, tama. masyadong bilang lang
Yawon yan. Yawon lang sa ano. May mga ano na, mitik para luwas na sa mall. Abo. May mitik para luwas na sa mall, mitik para luwas na sa mall. Dahil ko mabili yun Ay, ako po. Ako na nangyari sa ako sa FF na positive po. Hindi ka naman luwas? Nagkaluwas ako. Ay, pwede tagaloy ni ano na sa sabaw. Ano yan? Ano yung magsahalo sa ano? Iba man ang ano kaiyan? Baan sira pag iyan? Ay, yun. Sigaro ko na. Uy, nag- Mare, let's post this. Kaya, Mari, anong latest? Marites? Kaya pala marites sa din. Pero mas may pangalan talaga. Marites. Hey guys! Ayan, dito sila. Pasan yung fiesta dito ngayon sa Grade 10. Alright! Alright. Okay na. Kahit yun, doon din so ano Okay na yan siguro, ma'am. Pwede lang. Kahit mo kayo. Kasi nahihili ito katabas. Dapat nasasalita. Pinaginis niya ang arms. Hinihingi ang maganda. Cheese! Ganyan yung hiling dyan. Kita tato. Yay!
Sa December, ano yun ang kasi. Uy, Christmas party. Oo, pwede man. Dumaan na lang sa kuya. Diba? Dumaan na lang kita. Ay, sa pabanggi. Luwa ka bangge? Wow! Wow! Kabangge! Kabangge! Dumaan na lang kita sa taas. Ano na lang tayo? Patlak, diba? Ha? Patlak na lang tayo. Tapos invite sa Madam NTR. Ma'am, hi. Say hi. Ay, Ma'am Herm. Hi. Ma'am Nam. Hi. Hi ka. Sir Ian. Alright. tayo sa taas. Gulay. Dumaan na lang kita. Taste venue. Yes. Mga ano? Hey yo, what's up guys? Nandito kami ngayon sa saan nga to? Sa kusina ni Sir Ian. Ayan. Ayan, nagsasamgyup kami. Sponsor ni Sir Ian. Sabi sa iyo comment si Ma'am Nan. Ano yun, ma'am? Mga pang ano yun? Ano lang yun? Pang stream lang yun. Habang kumakain na tayo, ayan. Nandiyan si Ma'am Nan, so yun. Busy. Hindi ko may paawa.